Okay, gasan natin yung galing sa kapitbahay. Balunggay and talbos kamote. Lagyan natin ng konting luya. Yun. Puluan natin yung luya. Yun sa tulog. Kuha tayong tanglad para sa ating sinabawan. Para masarap. Tanglad. Yan. Putol tayo dyan. Yun. Tanglad. Lagyan natin sa may ampalaya. Ampalaya sa luya. Okay. Ito na yung ano. Tanim din namin ito. Lamansi. Ito. Tanglad. Oh. Lagyan natin. Yun. Yan. Drop na natin dyan. Puluan. Oh. Naputo. Yan, para magkano yung sustansya. Lagyan ko din ng talong. Yan. Buhay lang yan. Ayos. Meron tayong bagong bilis dito. Yan. Yan, bagong bilis. Lagyan natin ng kalamansi. Ang ating bagong bilis. Kalamansi lagyan ito. Malinis yan. Yung ginawa kong sili. Oh, yan. Konti lang. Sawan. Malunggay. Okay, pwede na to. Malunggay muna. Isok mo na tan. Stuff. Okay na yan. Tapos kamote. Ayan. Saka pa. Ayos. Diba? Igupit mo yung sabaw niyan. Sarap. Ipa. Yan. Sabaw. Okay, kain. Sabaw ng malunggay, talbos, talong, kanin, bagoong. Mahan tayo apo. Kain.